Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo kung paano i-connect ang iyong router sa iyong desktop. Ito ay napakadali lamang. Ito ang aking Wi-Fi router. Kailangan mo lang ito connect sa PC pamamagitan ng cable with Wi-Fi router. I-connect mo ang iyong internet cable sa iyong router. Then, i-connect mo ang isa sa yung computer's LAN network. Tapos, tingnan mo ang screen ng iyong computer. Katapos, pumunta ka sa control panel. Hanapin mo ang network and internet. Pagkatapos ay pindutin mo ang network and sharing center. Pagkatapos pindutin mo naman ang change adapter settings. Sunod, pindutin mo ang Ethernet. I-enable mo siya. Kapag konektado na ang iyong internet connection, i-right click mo at pumunta ka sa properties. Tingnan mo ang internet protocol version 4 at i-check mo ito. Tapos pindutin mo ang OK. Siguraduhin mo connect na ang iyong internet. Pagkatapos ay pumunta ka sa browser at i-check mo